lamon ng apoy. May nasawi naman kaya sa insidente? Ang mga detalye ng balita niyan ating aalamin maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. European Union delegation bibisita sa Pilipinas sa June 1 and 2. Dating Congressman Arnulfo Teves Jr. dinala sa bilibid. China nagtalaga ng sariling version ng International Court of Justice sa Hong Kong. Russia nagbigay ng mga armas sa North Korea. At 25 katao nasawi sa malawakang pagbaha sa Nigeria. Bibisita sa European Union delegation sa Pilipinas sa June 1 and 2. Inaasahan na makikipagkita si EU High Representative for Foreign Affairs and Security Policy Kaja Kallas kina Philippine Coast Guard Commandant Ronnie Hilgavan at National Security Advisor Eduardo Año. Dadalo rin si Kallas sa isang town hall meeting kasama ang mga estudyante at civil society representatives ng De La Salle University. Si Kallas na Vice President din ng European Union ay makikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa huling araw ng kanyang pagbisita sa bansa. Layo naman ang pagbisita ni Kallas na pangunahan ang kanyang delegation na magtatatag ng strategic at assertive foreign and security policy sa kaalyado nitong bansa. Hiniling ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez sa U.S. Immigration Authorities na pahintulutan ang mga undocumented Filipinos na nahaharap sa deportation na direkta na pong makauwi sa Pilipinas at huwag na ipatapon ang mga ito sa Libya. Sinabi ni Romualdez na hindi gusto ng Pilipinas na dalhin pa sa Libya ang mga Filipinos kung nahaharap ang mga ito sa kasong kriminal dahil maaari naman silang idiretso ng Pilipinas at dito nalitisin. Una na nag-anunsyo ang provisional government of national unity ng Libya na hindi na ito tatanggap ng mga deported immigrants mula sa US nang walang pahintulot ng Libyan authorities. Nakipagkasundo si US President Donald Trump sa ilang bansa, kabilang ang Panama na kupkupin ang mga deportees mula sa Estados Unidos. Sa harap nito ay tiniyak ng Philippine envoy na tumutulong ang Philippine Embassy sa Washington, D.C. sa pag-alalay sa mga Pilipinong kailangan ng assistance sa status ng kanilang immigration, salig na rin po sa mga legal parameters. Lalagda rin ang kasunduan ng embahada sa isang grupo ng US-based immigration lawyers para magbigay ng legal assistance sa mga Pilipinong nahaharap sa deportasyon. Sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa, ang bagsak ni dating Congressman Arnulfo Teves Jr. matapos ipa-deport siya ng gobyerno ng Timor-Leste. Kagabi nang dumating sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Pasay City si Teves kasama ang mga tauhan ng ahensya. Pagdating sa NBI ay agad isinalang ang dating kongresista sa health check-up at booking procedures at saka nanatili muna sa kanilang kustodiya para magpalipas ng magdamag. Nitong hapon naman inilipat si Teves sa loob ng New Bilibid Prison. Paglilinaw ng kampo ng mambabatas, partikular ng kanyang abogado na nasa maayos itong kondisyon matapos ang kanilang pag-uusap sa NBI facility. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 2023. Noong April 2023 naman ang nagtungo sa Timor-Leste si Teves kung saan humiling siya ng political asylum sa Timor-Leste government, subalit kanilang tinanggihan ito. Inakusahan naman ng Department of Agriculture o DA na tataas ng bahagya ang presyo ng mga karne ng baboy sa Pilipinas dahil sa epekto ng African Swine Fever o ASF.
Sa pag-iikot ng ahensya sa mga palengke ay kanilang napansin na tumaas ang presyo kada kilo ng karning baboy mula sa dating 390 pesos ay naging 450 pesos hanggang 490 pesos kada kilo na ito. Dagdag ng Agriculture Department na mula sa dating 17 milyong mga swine head sa bansa bago ang pagtama ng ASF ay bumagsak ang bilang nito sa 8.5 million. Kaya bilang pagtugon dito ay plano ng ahensyang magtalaga ng Food Terminal Incorporated na direktang bibili ng mga karneng baboy sa mga piggery owners. Umaasa rin ang DA na maaprubahan na ng Food and Drug Administration ang commercial release ng bakuna laban sa ASF. Good news sa mga bumibili ng cooking gas dahil inaasahan ang big-time rollback sa liquefied petroleum gas sa pagpasok ng Hunyo. Ayon sa Regasco, batay sa kanilang estimates para sa 4 na international firms, ang rollback ay nasa piso hanggang 4 kada kilo. Ibig sabihin, nasa 11 hanggang 44 pesos kada kilo ang matatapyas sa presyo ng regular na tank na may bigat na 11 kilograms. Ayon sa kumpanya, may kinalaman sa pagbaba ng international price ng LPG ang mas mababang demand rito tuwing summer season. Ito na ang ika-4 na sunod na buwan ngayong taon na nagkaroon ng rollback sa LPG. Asahan naman na sa unang linggo ng Hunyo ay magpapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng oil products. Batay sa estimates ng Oil Industry Management Bureau, maaaring walang paggalaw o magkaroon ng 40 sentimos na dagdag sa presyo kada litro ng gasolina. Nasa 20 hanggang 30 sentimos naman ang posibleng rollback sa diesel, habang maaaring hindi gumalaw o magkaroon naman ng 10 sentimong dagdag sa presyo kada litro ng kerosene o gaas. Ayon sa ahensya, may kinalaman ang ikinakasanga panibagong sanctions ng Estados Unidos laban sa Russia, gayon din ang political tension sa pagitan ng Ukraine at Russia, Israel at Iran at ang nuclear deal ng Estados Unidos at ng Iran. Pinabulaanan ng 2 judges ng International Criminal Court o ICC ang mga paratang na sila umano ay may bias kaugnay sa kasong crimes against humanity ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binigyang diin ni Judge Rain Adelaide Alipini-Ganso at Judge Maria del Socorro Flores Liera na sila ay mga profesional na seryosong tinanggap ang kanilang mga tungkulin bilang hukom sa ICC. Sa isang 3-page submission to the plenary of judges na may petsang May 22, 2025, sinabi pa ni Judge Gansu at Judge Liera na nananatili silang may buong kamalayan sa mga probisyon ng Rome Statute at ng Code of Judicial Ethics. Wala rin nila silang nakikitang mga dahilan para ma-excuse o ma-diskwalipika sila sa pagdinig ng kaso ni Duterte sa ICC. Kamakailan ay hiniling ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni Duterte sa ICC presidency, na huwag payagan sina Ganso at Liera na magpasya sa kaso ng dating Pangulo, partikular na sa issue ng jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Ipinunto ni Attorney Kaufman na kasama sina Ganso at Liera sa lumang komposisyon ng Pretrial Chamber 1 na dating nagbigay daan sa prosekusyon na magsimula ng investigasyon sa drug war campaign ni Duterte. Nanawagan naman po si Senador Bongo sa mga health officials na protektahan ang publiko laban sa paglaganap ng bagong COVID-19 variant na NB181. Kailangan anyang magkaroon ng awareness o kamalayan ang publiko ukol sa bagong strain ng COVID-19 virus. Dapat din anyang maging mahinahon at magkaroon ng fact-based response na nagbibigay prioridad sa paghahanda. Ayon pa kay Senador Go, nananatiling vulnerable ang Pilipinas dahil bukas ang borders ng bansa at mataas anya ang bilang ng mga inbound travelers. Binigyan diin ni Go ang kahalagahan ng pamatagalang paghahanda at sinabi pang ang mga aral ng nakaraang 5 taon ay dapat na i-institutionalize na sa pamamagitan ng science-backed policymaking at strategic investments sa public health systems. Naniniwala ang mga health experts na ang NB181 variant ang siyang dahilan ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa China at Hong Kong. Nadiskubre rin ito sa ilang bansa kagaya ng Taiwan, France at Estados Unidos. Ayon sa US Centers for Disease Control and Prevention, nagpositibo sa NB181 COVID variant ang mga pasaherong dumating sa mga paliparan sa California, Washington, New York at maging sa Virginia. May ilang residente ng Ohio, Hawaii at Rhode Island ang kumpirmadong nagpositibo rin sa bagong COVID-19 variant.
Sinasabi ng ilang research study na mas malakas ang cell-binding capabilities ng NB181 COVID strain, kaya naman mas nakakahawa o mas mabilis itong naipapasa sa mga tao. Susunod, China gumawa ng sariling bersyon ng International Court of Justice. Russia umalma sa Golden Dome defense system ng Estados Unidos. At Israel umayon na sa ceasefire proposal ng Estados Unidos. Ang iba pang mga balita at ang mga yan pagbalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of video entries for, by, and with children, with this year's theme, The Magic of Peace. Deadline for submission of entries is on June 9, 2025. For details, visit or contact the following. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together. Sa NET25. Sa NET25. Pinirmahan na ng Chinese government ang isang batas na magtatalaga ng International Mediation Organization sa Hong Kong. 调解院的诞生，有助于超越你输我赢的零和思维，促进国际争议的友好解决，构建更为和谐的国际关系。 Ang batas na pinangalan ng Convention on the Establishment of the International Organization for Mediation ay naglalayong buuin ang International Organization for Mediation o IOMED sa Hong Kong. Layunin ng Beijing at IOMED na tapatan ang International Court of Justice o ICJ sa pagiging pinakamataas na conflict resolution body sa buong mundo. Ang seremonya ng pagpirma ng naturang batas ay dinaluhan ng mga delegado mula sa 20 bansa kasama ang high-level representation mula sa Indonesia, Pakistan, Laos, Cambodia at Serbia. Sa video na ipinalabas noong seremonya ay sinabi ng IOMED na balak nitong talakayin ang mga hidwaan sa gitna ng dalawang bansa, krimen ng isang foreign national laban sa isang foreign country at ang mga alitan sa pagitan ng major private entities. Binansagan din ng China ang IOMED bilang world's first intergovernmental international legal organization dedicated to resolving international disputes through mediation na patama sa jurisdiksyon ng ICJ bilang mediating body. 坚持公平、公正、公道，注重真正的法治精神，兼顾程序正义和结果正义，增强发展中国家参与度，推动国际争端解决机制向着公平普惠的方向发展，提升全球南方在国际治理中的代表性和发言权。 Pinangunahan ni North Korean leader Kim Jong-un ang isang pagpupulong para sa pagpapalakas ng military capability ng North Korea.
Ginawa ni Kim ang mga panawagan sa expanded meeting of the 8th Central Military Commission of the Workers' Party of Korea. Binigyang pansin ni Kim ang obligasyon ng kanyang partido sa pagpapalawig ng kanilang sandatahang lakas. Ang sesyon ng Supreme People's Assembly ay dumating pagkatapos ang palyadong launching ng panibagong warship ng North Korea. Matapos ito ay personal na inobserbahan ni Kim kasama ang opisyales ng Russia ang artillery firing drill ng kanyang mga sundalo. Layon anya ng artillery drill na mapalakas ang kanilang kahandaan sa labanan sa actual warfare environment. Binigyang halaga nito ang kahandaan ng mga sundalo sa paghawak ng mga gamit pandigma. Magugunitang noong nakaraang mga linggo ay nagsagawa ng inspections ang North Korean leader sa mga sundalo nitong nagsasanay sa pangunahing military operation base. Ibinunyag ng South Korea na nagbigay o ang Russia ng mga air defense systems sa North Korea. 우리 군은 오늘 08시 10분경부터 09시 20분경까지 북한 원산 일대에서 동해상으로 발사된 다양한 종류의 단거리 탄도미사일 수발을 포착하였습니다. 북한의 미사일은 최대 800km를 비행한 후 동해상에 탄착되었습니다. Ayon sa Foreign Ministry ng South Korea, mula pa noong nakaraang taon ay may mga armas at air defense systems nang ibinigay ang Russia sa Pyongyang. Base sa nakuha nilang ulat, mula sa Multilateral Sanctions Monitoring Team o MSMT, nagbigay ang Russia ng Pantsir Air Defense System at Pantsir-class combat vehicle sa North Korea. Noong nakaraang taon, ay pumirma ng kasunduan ng Russia at North Korea ukol sa military cooperation ng dalawang bansa. Noong nakaraang taon din ay nagbigay ang North Korea ng 20,000 containers ng military goods sa Russia. Kapalit din nito ay ibinahagi ng Russia ang mga missile data at technical support para mapaganda ang missile guidance ng North Korea. Kasama rin dito ang pagpapadala ng North Korea ng 11,000 soldiers sa Russia para labanan ang Ukraine. 이나 의도에 대해서는 분석하고 있습니다. 그러나 일부 수출을 하기 위한 성능 점검이나 또 비행 안정성을 평가하기 위한 실험일 수도 있다고 평가하고 있습니다. Tinawag na reckless approach to global stability ni Russian Foreign Ministry spokesperson Maria Shakharova ang pagtatayo ng Estados Unidos ng Golden Dome missile system. Kamakailan ay inanunsyo ni US President Donald Trump ang Golden Dome, isang worldwide anti-ballistic missile defense system na kayang-kayang depensahan ng Estados Unidos laban sa mga missile kahit nga galing pa ang missile sa outer space. Tinutulan ni Shakharova ang plano ni Trump at nagbabala na ang Golden Dome ay direktang nagpapahina sa mga pundasyon ng strategic stability. Hinikayat niya ang Estados Unidos na muling pag-isipan ang plano nito at nanawagang suportahan na lamang anya ng US ang proposed treaty ng Russia na naglayong i-ban ang pagde-deploy ng mga armas galing sa kalawakan. Noong Huwebes, sinabi ng White House na lumagda na ang Israel sa pinahuling ceasefire proposal para sa Gaza. Ang proposal ay ipinadala na sa Hamas. Alamin natin ang balita mula kay Anna Cui. Ayon kay White House spokeswoman Caroline Leavitt, isinumite na ni Pangulong Donald Trump at Special Envoy Steve Witkoff ang proposal sa Hamas matapos ayunan ito ng Israel. Subalit kakaunting detalye ang ibinigay ni Leavitt ukol sa mungkahing tigil putukan. I can confirm that Special Envoy Witkoff and the President submitted a ceasefire proposal to Hamas that Israel backed and supported. Israel signed off on this proposal before it was sent to Hamas. I can also confirm that those discussions are continuing, and we hope that a ceasefire in Gaza will take place so we can return all of the hostages home, and that's been a priority from this administration from the beginning. I won't comment further as we are in the midst of this right now. Sa isang pahayag, sinabi ng Hamas na pinag-aaralan nito ang proposal, subalit ilang miyembro ng Hamas ang nangangamba na walang garantiya na hindi ititigil ng Israel ang truce tulad ng ginawa nito noong Marso. Kasama sa proposal ng isang 60 araw na ceasefire, pati na ang pagpapalaya sa 10 bihag at pagbalik ng labi ng 18 nasawing hostages.
Pakakawalan naman ng Israel ng 125 Palestinian prisoners na may hato na pagkabilanggo habang buhay. Gayun din, itutuloy ang humanitarian aid gamit ang UN at ang Red Crescent. Idideploy naman sa 2 yugto ang puwersang militar ng Israel sa teritoryo. Papalansyahin ng 2 panig ang mga detalye ng proposal bago ipatupad ang ceasefire. Dahil sa hindi pagkakasunod ng Hamas at Israel, ilang beses nang nauudlot ang tigil putukan mula nang nabali ang ceasefire noong Marso na tumagal lamang ng 2 buwan. Tinanggihan ng Hamas na isuko ang mga armas nito. Ayon din sa militanteng grupo, kailangang iatras ng Israel ang mga sundalo nito sa Gaza at mangakong tatapusin na ang labanan. At dahil pa rin sa matinding kaguluhan ng sitwasyon ngayon sa aid distribution site sa Gaza, may mga residente doon ang nakapagsasabing mas nanaisin na nila mamatay na lamang kaysa alipustahin. Nagbabalik po si Ana Kui para sa balitang yan. Ito si Wael Tabash, 60 taong gulang na Palestinian. Ani Tabash, naglakad siya ng 5 kilometro ng nakapaa na wala namang naiuwing pagkain sa nagugutom niyang pamilya. Para sa kanya, mas maigid ang mamatay siya ng walang laman ng tiyan kaysa humarap sa kahihiyan sa paghingi ng tulong galing sa bagong mekanismo na suportado ng Estados Unidos. احنا مشي واجينا مشي. لو في فلوس كان ركبنا على كارة ركبنا على اي حاجة ما فيش. وصلنا هناك نفس ما قدرناش ناخده. كان معي راجل في جنبي قلت اسمع يا عمي انا ما بتلزمنيش المساعدة. انا بتلزمنيش المساعدة بدي اروح انا اموت من الجوع افضل ما اموت مهان. وفعلا اني اموت انا جعان ولا اموت باهانة بالطريقة. Dagdag ni Tabash, mapanganib ang mekanismo ng pamamahagi ng pagkain. حتى الدابة انحرمت من الاكل والشرب. علي خاطئة ونص كمان مش خاطئة وبس خاطئة بكل المعايير والمقاييس لسبب واحد انه ما كانش في هناك امن وامان لاستلام المساعدة. لو في كان امن وامان واستلام للمساعدات وتروح الناس وتيجي باحترام انا اقول لك ممكن تكون تمشي على الاقل بالسجن. انا واحد كنت متامل يعني للامانة انا كنت قلت لك يا سبق وانا حكيت لك انا كنت متامل وعلى امل انه نروح ناخذ باحترام ونرجع باحترام. ففي هناك بعض الجهات اللي بتخلي الإنسان عايش في كرامة ويستلم بكرامة وباحترام. بدم عندك اليوان عندك برنامج WFP برنامج الغذاء العالمي كنا نروح ونيجي ونستلم ونطلع باحترام لا في جيش ولا في غيره. Ayon sa Gaza Humanitarian Foundation o GHF, nakapamahagi na ito ng may 8,000 kahon na pagkain na katumbas ng 462,000 na pagkain. Ang GHF ay suportado ng Israel at Estados Unidos. Ito ngayon ang namamahagi ng tulong na pagkain sa Gaza pagkatapos ng 11 linggong paghinto ng daloy ng food aid sa teritoryo na ayon sa Israel ay upang maiwasan ang pagnanakaw na ginagawa ng Hamas. Ang bagong sistema ng pamamahagi ay tinuligsa ng United Nations at ng iba pang international aid groups. Ayon sa mga ito, ipinagwawalang bahala ng pundasyon na ang humanitarian aid ay dapat ipamahagi ng hiwalay sa mga partido na naglalabang panig. Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Syria and Israel is a solvable problem. Ito ang paniniwala ni U.S. Envoy to Syria, Thomas Barak. Pero paano nga bang makakamit ang kapayapaan sa pagitan ng Syria at ng Israel? Si Rosel Feria para sa report. Naniniwala si U.S. Envoy Thomas Barak na posibleng magkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng Syria at Israel. Sa kanyang unang araw sa Damascus, itinaas ni Barak sa kauna-unahang pagkakataon ang watawat ng Estados Unidos sa Syria. Isinara ng US ang embahada nito sa Damascus noong taong 2012. Isang taon matapos ang mga protesta laban sa nooy Pangulo na si Bashar al-Assad. Kaya muling sinabi ni Barak ang nais ni US President Donald Trump na palawakin ang relasyon ng US sa Damascus. Layunin din anya ni Trump na bigyang kapangyarihan ang gobyerno ng Syria at hindi upang maging gobyerno ng Syria ang Estados Unidos.
Pinuri rin ng bagong US envoy ang kahandaan ng Syria na makipagdialogo kasama ang Israel. We need to start with just a non-aggression agreement. تمام ونفكرها ونبلش نفكر بتفاهم ما نوع عدائي. Talk about boundaries and borders. نحكي عن الحدود والحدود. And start a new relationship with all of our neighbors. That is our hope. Umaasa ang maraming taga-Syria na makakabangon ang kanilang bansa matapos ang digmaan doon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Itinuring na kaguluhan ng mga residente sa Gaza ang nagaganap na agawan ng mga pagkain at medical supplies sa distribution centers. Narito po ang report ni NJ de Guzman. Nagkukumahog na makarating ang mga residente ng Gaza sa mga distribution point. Subalit bigo sila ng walang datnang tulong para mauwi sa kani-kanilang mga pamilya. قطعنا مسافة يمكن 10 كيلو عشان ناخذ الكابونة هذه المغمسة بالدم. اللي جابنا ناخذ الكابونة هذه فيش أكل ناكل. 5 أيام ما شفناش الأكل، 5 أيام ما شفناش الطحين. ورحنا زي الناس نجيب أكل أولادنا من آخر الدنيا. شفنا الموت وشفنا جميع انواع العذاب، مش قادرين نمشي، مش قادر اشيل كرتونه من كثر ما انا تعبان ومن كثر ما انا جعان. Matapos ang mabagal at magulong simula ng bagong US-backed aid system sa Gaza, libu-libong Palestinians ang nagmadaling makarating sa distribution points. Hanap nila ang pagkain na ilang buwan nang hindi dumarating. Ito sa kabila ng walang kaayusan at sa gitna ng takot sa karahasan. ايش بقهر يعني عندي 21 نفر ودي كيلو طحين 100 شيكل كيلو طحين مش قادرين نشتريها قالوا في مساعدات جينا نجري والله بجري قاعد مش قادر امشي اجي الاقي بيقولوا لي ولا حاجه ضل يشحوني كرات بحملا وواحد ما ياخذش لو كيلو طحين لو قلني يصير ما بنفعش يعني هذا الكلام يعني عن جد والله الواحد انا احس حالي بدي انقهر يعني بدي اطوق. Ang dalawang distribution centers ay pinatatakbo ng Gaza Humanitarian Foundation o GHF, isang pribadong grupo na suportado ng Estados Unidos at iniendorso ng Israel. Nagsimula itong mamahagi ng tulong noong Martes, subalit ang paglulunsad ay binalot ng kaguluhan nang magsimulang mag-agawan ang mga tatanggap sana ng tulong. فاحنا جينا على اساس انه في مساعدات وفي توزيع وفي هويات وفيها لقينا الطريقه كانت فوضى ما اعرفش انا مين القائم عليها. مين القائم عليها؟ القائمين عليها بيشتغلوا غلط، سواء يهود سواء اجانب سواء عرب سواء امريكان مين ما يكون. الطريقه هذه غلط للشغل. ناس تاخذ كميات كبيره وناس ما تحصلش لو كيلو طحين. Sinabi ng Israeli military na sa kasalukuyan, pinatatakbo ng GHF ang 4 na aid distribution sites, 3 sa Rafah at 1 sa Netzarim area sa Central Gaza. Ang bagong sistema ay tiniliksa ng United Nations at ng iba pang aid groups na hindi sapat at maling tugon sa krisis na idinulot ng 11 pagharang ng tulong papasok ng Gaza. Ayon sa Israel, kinailangang ipatupad ang pagharang noong Marso sa dahilan anyang ninanakaw ng Hamas upang gamitin sa pagkontrol ng Gaza. Samantala, itinatanggi ng Hamas ang akusasyong ito at sinabing pinoprotektahan nito ang aid trucks laban sa mga mandarambong. NJ de Guzman para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa gitna ng banta ni US President Donald Trump na gawing 51st state ng Amerika ang Canada, pinangunahan ni King Charles ang pagbubukas ng parlamento sa Ottawa. Hindi direktang sinagot ni King Charles ang paulit-ulit na pahayag ni Trump, subalit inihayag niya ang kanyang pagmamahal para sa bansang Canada. Si King Charles ang head of state ng Canada at unang British monarch sa loob ng halos 70 taon na namuno sa pagbubukas ng Canadian Parliament. 20th visit to Canada spread over the course of more than half a century, and my first as sovereign. As I've said before, every time I come to Canada, a little more of Canada seeps into my bloodstream
and from there straight to my heart. It has been nearly 70 years since the sovereign first opened Parliament. In the time since, Canada has dramatically changed, repatriating its constitution, achieving full independence, and witnessing immense growth. Canada has embraced its British, French, and Indigenous roots and become a bold, ambitious, innovative country that is bilingual, truly multicultural, and committed to reconciliation. Kabilang sa mga dumalo sa speech from the throne ni King Charles ay sina dating Canadian Prime Minister Justin Trudeau at current Prime Minister Mark Carney. Sinabi ng hari na nahaharap sa isang critical moment ang Canada at determinado anyang protektahan ng gobyerno ang demokrasya, rule of law at kalayaan na pinahahalagahan ng mga taga-Canada. Canada faces another critical moment. Democracy, pluralism, the rule of law, self-determination and freedom are values which Canadians hold dear and ones which the government is determined to protect. Sinabihan naman ni US President Donald Trump ang Canada na kailangan na nitong magbayad ng malaking halaga para maging parte ng Golden Dome missile defense system ng Estados Unidos. In the campaign, I promised the American people that I would build a cutting-edge missile defense shield to protect our homeland from the threat of foreign missile attack. And that's what we're doing. Today, I'm pleased to announce that we have officially selected an architecture for this state-of-the-art system that will deploy next-generation technologies across the land, sea, and space, including space-based sensors and interceptors. And Canada has called us and they want to be a part of it. So we'll be talking to them. They want to have protection also. So as usual, we help Canada do the best we can. Canada wants to be a part of it, which be, fairly small expansion. But we'll work with them on pricing. We'll be dealing with them on pricing. They know about it very much. They've asked to be a part of it, actually. They've asked us to be a part of it. I think it's something that is great. If you can afford to do it, we can afford to do it. Sa Truth Social ay sinabi ni Donald Trump na pagbabayarin niya ng $61 billion ang Canada para makasama sa Golden Dome missile defense system bilang separate but unequal nation. Tila binuhay na naman ito ang naunang issue sa gitna ng dalawang bansa kung saan sinabi niyang kung gusto naman ng Canada makalibre ay maaari silang sumama at sumali sa Estados Unidos bilang 51st state. Inihayag nito ni Trump ilang oras matapos ang talumpati ni King Charles III sa Canadian Parliament na nagbigay importansya sa soberanya ng Canada. Wala pang inilalabas sa komento ang Canada ukol sa pahayag ni Trump, subalit una nang sinabi ni Carney na nakikipag-ugnayan na sila sa Estados Unidos ukol sa pagpupondo ng naturang defense system. The ambassador also said that there haven't been formal talks on the Golden Dome. Should Canada take part in that project, and how much would you be willing to spend on that? Okay, well, I'm not going to put a price tag on the second part of your question. I think I'll say the following about the situation with air defense or ballistic missile defense, intercontinental ballistic missile defense, broader defense against, including potential missiles that in the not too distant future could come from space. I mean, these are some of the threats that our nation faces. We take those threats seriously. We take our responsibilities as a government seriously, as I just said. It's one of the reasons why we made the commitment back in March for the over-the-horizon radar, the first phase of the over-horizon radar system, and that was an independent decision that we took. We are conscious that we have an ability, if we so choose, to complete the Golden Dome with investments and partnership. And it's something that we are looking at and something that has been discussed at a high level, but I'm not sure one negotiates on this. These are military decisions.
Pansamantalang pinagtibay ng isang federal appeals court ang malawakang taripa ni US President Donald Trump. Ibinaba ng appeals court ang pasya isang araw matapos harangan ng trade court ang pagpapatupad ng dagdag taripa. Ayon sa trade court, lumapis si Trump sa otoridad nito bilang Pangulo. Si Cherry Recolizado para sa karagdagang detalye. Ayon sa U.S. Court of Appeals ng Federal Circuit sa Washington, inihihinto nito ang pasya ng mababang hukuman upang ikonsidera ang apila ng gobyerno. Ipinag-utos ng Appeals Court na tumugon ang plaintiffs sa kaso sa 5 ng Hunyo at ang administrasyon naman sa 9 ng Hunyo. Ang nakabibiglang pasya ng U.S. Court of International Trade noong Miyerkules ay banta sa pagpatay o pagpapabagal ng imposisyon ni Trump ng tinatawag nitong Liberation Day tariffs. Ang import tax ay para sa mga inaangkat mula sa trading partners ng US at sa karagdagang taripa sa mga produktong mula sa Canada, Mexico at China. Ang huli ay kaugnay ng akusasyon ng Pangulo na hinahayaan ng 3 bansa ang daloy ng fentanyl papasok ng US. Nagpasya ang trade court na binigyan ng konstitusyon ang Kongreso, hindi ang Pangulo, ng kapangyarihang magpataw ng buwis at taripa. Ayon sa korte, lumabis ang Pangulo sa kanyang autoridad dahil sa paggamit ng International Emergency Economic Powers Act, isang batas na para tugunan ang mga banta kung may national emergencies. Ayon sa senior Trump administration officials, hindi sila nabahala sa pasya ng trade court. Ayon sa mga ito, handa silang manalo sa apila o gumamit ng iba pang presidential powers upang matiyak na maipatupad ang import surcharges. Ginamit na ni Trump ang banta ng paniningil ng taripa sa US importers sa mga produkto mula sa halos lahat ng bansa bilang pamumuwersa sa pambuong mundong usapang kalakalan. Cherry Recolizado para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inihayag ni U.S. Secretary of State Marco Rubio na magpapatupad ang Estados Unidos ng visa ban. Laban po yan sa mga dayuhang opisyal na umano'y sangkot sa pagsupil sa kalayaan sa pagpapahayag ng mga Amerikano, lalo na sa internet. Bagamat walang pinangalan ng bansa o individual, sinabi ni Rubio na layo ng bagong polisiya na pigilan ang mga banyagang opisyal sa pagdikta ng content moderation sa mga US-based tech platforms katulad ng Meta. Anya, hindi katanggap-tanggap ang pagbabanta ng mga dayuhan ng pag-aresto batay po sa mga social media posts na nagmula sa loob ng Amerika. Ang hakbang ay kasabay ng umiigting na tensyon sa pagitan ng US at European Union, partikular na sa pagpapatupad ng EU Digital Services Act, isang batas na tinuturigsa ng mga US officials bilang anyo ng censorship. Ayon sa mga opisyal ng US, ang bagong patakaran ay bahagian nila ng malawakang hakbang para ipaglaban ang kalayaan sa pagpapahayag sa harap ng lumalawak na regulasyon sa ibang bansa. Kasalukuyang kinakausap din ng mga kinatawan mula sa US State Department ang mga pamahalaan ng France at Ireland ukol sa nasabing issue. Back in March, you noted that you had revoked some 300 student visas using the 1952 Immigration and Nationality Act, which specifically says the Secretary of State can revoke a visa if an alien's activity in the U.S. would have a serious adverse foreign policy consequence. And that issue of 300, what's the number up to now? How many visas have you revoked? I don't know the latest count, but we probably have more to do. Can you give us an estimate? Probably in the thousands at this point, depending. Not all of them are under that statute. Some are people. So there's 2 visa revocations. The visa is not a right, it's a privilege. All right. Susunod, 17 katao natagpuan sa isang bahay sa Mexico. Palestinian bus driver kinuyog ng mga Israeli football fans. At playoff hopes ni Jalen Brunson at New York Knicks buhay pa rin. Mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin po ng Mata ng Agila International.
When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Hello, ako si Celine David. Hilig niyo rin po bang tugtugang Pinoy? Kung gayon, samahan niyo ako at ang aking mga songs sa Letters and Musics ngayong Sabado, 1 to 2 p.m. Siyempre, dito lamang sa NET25. Kita-kits po tayo! At nagbabalik ang mata ng Agila International. Sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi, umabot na sa 25 katao ang nasawi sa malawakang pagbaha sa syudad ng Mokwa sa Nigeria. Inaasahan ng emergency services ng bansa na magpapatuloy pa ang pag-akyat ng bilang ng mga nasasawi sa mga susunod na araw. Higit sa 50 mga tirahan sa syudad ang nalubog sa tubig baha, bunsod na rin ng walang tigil na pag-ulan. Nag-deploy na ang lokal na pamahalaan ng Mokwa ng mga divers at volunteers para tumulong sa search and rescue operations. Bate po sa ulat ng Nigerian Meteorological Agency, 15 sa 36 na estado ng Nigeria ang isinailalim na sa flash flood alert. Babala naman ng mga siyentipiko, malaki ang ambag ng climate change sa paglala ng mga kalamidad at sama ng panahon. Pasintabi po sa mga nanonood dahil kinumpirma ng Prosecutor's Office ng Mexican State na Guanajuato na kanilang nadiskubre ang mga labi ng 17 katao sa loob ng abandonadong bahay roon. Ayon sa lokal na ulat, karamihan sa mga labi ay halos kalansay na. Inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga nasawi sa pamamagitan ng forensics laboratory. Hindi naman mawari ng mga residente ng isang Swiss village kung ano ba yung kanilang mararamdaman nang lamunin ng yelo ang kanilang kaakit-akit na komunidad. Isang 64 na taong gulang na lalaki ang hindi pa nga natatagpuan. Kinailangang ihinto ng rescue teams na may rescue dogs pa at thermal drone scans ang kanilang paghahanap dahil sa delikadong lagay ng gumuhong glacier. Marjorie Quintos po para sa report. Makikita sa screen ang pagguho ng milyon-milyong cubic meters ng yelo, putik at bato na dumausdos pababa ng bundok noong Miyerkules. Nilamon nito ang village ng Blayton. Ang mga natirang bahay ay lumubog din sa tubig baha. Ayon kay glaciologist Milen Jacmar, ang sakuna ay matagal nang nag-aabang na mangyari. Over the course of the past 2 weeks or so, there was a large rock instability that developed above the glacier. So there's a mountain and, rock started falling off the mountain and depositing on the glacier. And then over the course of the past few days, we saw this glacier under the weight of this rock starting to accelerate. So it started to flow more quickly down towards the valley. And ultimately, what happened yesterday, while we don't know precisely what the chain of events was in the last hour to minutes before it all kind of crashed down into the valley, ultimately the ice of the glacier and the large amount of rock that had been deposited on top of the glacier came crashing down. Inilikas na noong Mayo pa ang may 300 residente ng komunidad. Ito ay nang nagsimulang unti-unting gumuho ang bahagi ng bundok sa likod ng Birch Glacier.
Bilang pag-iingat, ilan sa mga tao sa tabing bayan ang inilikas na rin. Inilipad rin palabas ng lugar ang mga hayop dahil sa banta ng mudslide at pagbaha. Suspetsya ng scientists na ito ay isang dramatikong halimbawa ng epekto ng climate change sa Alps. Subalit hindi tiyak si Jacmar kung gaanong papel ang ginampanan ng klima sa trahedyang ito. So we don't know for sure whether climate change was the main driver of this event, because we would need to know for certain whether this event would have happened in a reality that doesn't have any climate change, and we don't have that parallel reality really. And what we know is that climate change at high elevations is not favorable for rock slope stability. So with increasing temperatures, more water available through ice and snow melt, maybe precipitation falling even at high elevations more often as rain than as snow. So those are factors that are not beneficial to mountain stability. Binuhay ng sakuna ang mga pag-alala ukol sa epekto ng pagtaas ng temperatura sa alpine permafrost, kung saan ang pinaluluwag ng pagtunaw ng istruktura ng mga bato na dahilan ng panganib sa bundok. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dahil sa wildfires na kumalat sa 2 probinsya sa kanlurang bahagi ng Canada, libo-libong katao ang napilitang lumikas. Nagdeklara na rin ang mga probinsya ng Saskatchewan at Manitoba ng states of emergency. Si Anjo Milano para sa balita. Ito ang mga imahe ng banta ng apoy. Ayon kay Premier Wab Kino, 17,000 katao ang inabisuang lumikas sa lalong madaling panahon habang umaapoy ang paligid ng kani-kanilang mga tahanan. Ani Kino, dadalhin ang mga residente sa soccer fields at community centers sa Winnipeg at sa iba pang mga lungsod. Tinawag na rin ang militar para tumulong maglikas sa evacuees. Samantala sa kalapitbayan na Saskatchewan, nagdeklara rin si Premier Scott Moe ng state of emergency. Under that wildfire state of emergency are a number of initiatives then that we may have to use over the days ahead to further support the wildland fire suppression and firefighter activities that are happening in the north. Ayon kay Moe, ang sitwasyon ay kritikal. Anya, libo-libong katao sa hilagang bahagi ng probinsya ang lumisan na rin mula sa kani-kanilang mga tahanan. The over 200 wildfires that we have had this spring with just a significant lack of moisture in the northern areas of our province. To date, 17 of those are active, and we've had to evacuate and support the evacuation of about 15 communities. Just looking ahead to the weather forecast, it doesn't look good. It looks like it is going to further deteriorate. There's no rain in the forecast. Sa kanlurang bahagi naman ng Saskatchewan sa probinsya ng Alberta, lumalala ang kondisyon ng sunog. Dahil sa pag-apoy, kinailangang isara pang samantala ang produksyon ng langis at gas. Inilagay na rin ang mga residente ng iba pang mga komunidad sa 1 oras na evacuation notice. Anjo Milano para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sugatan ang 5 individual matapos masunog ang Agricultural Bank of China sa syudad ng Jinan. Pati sa reports, sumiklab ang apoy bandang alas 10 ng umaga kung saan nadamay ang katabing clothing store ng bangko. Inaalam na ng mga investigador ang sanhi ng sunog. Samantala, walang inilabas na pahayag ang bangko ukol sa insidente. Pinagtulungan ng grupo ng soccer fans na bugbugin ang isang Palestinong bus driver sa loob mismo ng kanyang sasakyan. Ayon sa lokal na ulat, naganap ang insidente sa kabisera ng bansa sa Jerusalem matapos mabigong makapasok ang Israeli national soccer team sa 2026 World Cup sa North America. Inaalam naman ng mga otoridad kung ito ba talaga ang tunay na pinag-ugatan ng alitan o may mas malalim pang dahilan. Nabalot naman ng apoy ang isang pampasaherong bus sa syudad ng Santana sa Brazil. Batay sa report, ligtas na nailikas ang lahat ng pasahero ng bus. Habang sa investigasyon ng pulisya, maaaring electrical failure ang sanhi ng sunog. Subalit, tiniyak ng Passenger Transport Companies Union of AMAPA na pasado naman ang bus sa lahat ng pagsusuri.
Kumakalat ang sakit ng bird flu sa mga manok at baka sa Estados Unidos. Nasa 70 katao na rin sa US ang naimpeksyon ng naturang sakit. Sa kabila ng tumataas na bilang ng bird flu cases sa mga hayop at maging sa mga tao, kinansela ng administrasyon ni Trump ang $590 million contract nito sa Moderna. Nakalaan ang nasabing pondo para sa development ng bird flu vaccine. Ayon sa spokesperson ng HHS, hindi pumasa ang proyekto ng Moderna sa kanilang standards para sa isang federal investment. Sinabi naman ng Moderna na naghahanap na sila ng ibang paraan para mag-develop ng bird flu vaccine. Inilabas ng DeepSeek ang updated version ng kanilang chatbot para talunin ang ChatGPT. Nitong Huwebes, kinumpirma ng DeepSeek ang releasing ng mas pinalakas na R1 reasoning model nito. Batay sa report, kayang talunin ng DeepSeek bot ang current version ng Grok A1 o AI ni Elon Musk. Iginigiit naman ng DeepSeek na mas advanced rin ang R1 model sa Qwen 3 ng Alibaba. Sa kabila nito, planong tapatan ng DeepSeek ang cutting-edge A1 technology ng Estados Unidos sa pamamagitan ng billion-dollar investment nila. Umaasa rin na ang DeepSeek na magiging leading tech firm ito sa larangan ng AI technology. NBA fans, hindi naman po isinuko ni Jalen Brunson at ng New York Knicks ang kanilang playoff hope sa Games 5 laban sa Indiana Pacers. Umiskor ng 32 points si Jalen Brunson at inayudahan naman ng 24 points at 13 rebounds si Karl Anthony Towns ang Knicks para talunin ng Pacers 111-94 sa Game 5. Nagsumite si Hart ng 12 points, 10 rebounds, 4 assists at 2 steals habang nag-ambag ng 6 points, 6 rebounds, 1 steal and 2 blocks sa Mitchell Robinson. Idinikit na New York ang Series 3-2. Susubukan muli ng Indiana na tapusin na sa Game 6 sa Indianapolis. Umalingaw-ngaw sa Madison Square Garden ang Knicks in 7 chance sa final minutes ng laro. Si Pascal Siakam lamang ang starter ng Pacers na nakakuha ng double-digit score sa kanyang 15 points habang may 23 points off the bench si Benedict Mathurin. Idinikit ng New York ang Series 3-2. Susubukan muli ng Indiana na tapusin na sa Game 6 sa Indianapolis. Magbabalik ang K-pop sensation of Blackpink sa Pilipinas para sa kanilang Deadline World Tour. Gaganapin ang 2 gabing concert sa Philippine Arena. Saan pa ba? Sa Bulacan po yan sa November 22 and 23. Ang Deadline World Tour ay magsisimula sa Goyang Stadium sa South Korea sa July 5 and 6 at dadalhin sa iba't ibang lungsod sa Europa, sa United States, sa London at sa Asia. Magsisimula ang tour sa South Korea sa July 5 at sasaklaw sa mga lungsod sa Europe, US, London at Asia. Ito na ang ikatlong solo concert ng Blackpink sa bansa, kasunod ng kanilang Born Pink Tour noong 2023. Sa iba pang balita, nakatakda pong mag-host ng World Environment Day 2025 ang South Korea. Ito na ang pangalawang beses na naging host country ang South Korea. At sa taong ito, pangungunahan ng Seoul ang mga inisyatibo para sa isang comprehensive life cycle strategy na kabibilangan ng mga gobyerno, negosyo at mga mamimili. Layo ng global event na ito na wakasan ang plastic pollution sa buong mundo. Ang proyektong ito ay sinimula ng United Nations noong taong 1972 pa at ginawa para ipakita ang mga issue sa kapaligiran sa buong mundo. Target din ng aktibidad na ito na bigyan ng solusyon ang mga problema sa kapaligiran. Berde po ba ang inyong mga daliri? O gusto mong matutong mag-alaga ng mga halaman kahit na sa pakiramdam mo ay wala kang galing para rito?
Samahan po natin ngayon si NET25 correspondent Ronaldo Gonzalez nang makasalimuhan niya ang mga plantito at plantita sa isang plant expo sa Maryland, USA. Ronald? In 2020, during the worldwide COVID pandemic, there was a noticeable surge in the green industry. According to a September 2021 article published in Horticultural, businesses reported higher overall sales for all plants and gardening supplies. Retail started with the pandemic, and that opened up a whole other world that I wasn't even aware of. I'm not sure what the fever was, but there's this renewed interest in houseplants. We kind of caught the wave. Pets became the new babies, and plants became the new pets. This is a celebration of plants. We have food trucks, chickens. It's just to come out and have fun with plants. Today, at the Maryland Plant Fest, plant enthusiasts born before, during, and after the pandemic are here to stay. My mother, she's been into houseplants her entire life, and I've grown around them for many, many years. My house growing up felt like a jungle. So I kind of want to get to that point, take what I've learned from her, and be able to do the same for my home. This 3-day affair over the Memorial Day holiday, local greenhouse Plants Alive is hosting this event. For over 30 years, Plants Alive has grown as a distinguished part of the community, creating space for those in the DMV area to enjoy. We're the largest tropical plant provider in the area, and we have the largest selection. Some companies might have a few rare plants. We have hundreds. We offer expertise. Me, I've been doing this for 50 years. I studied horticulture in college. This is what I know. This is what I do. So, hopefully we bring people out. The true plant lovers come out here. Joy of seeing something grow and being able to take care of it and make that happen. That makes a lot of people happy. That's why they get plants. That's why I'm into plants. Plants are very soothing. And I think that really helps. You've had a hard day, or you just want to sit in your room and just look at all your plants. It brings like a sense of solitude. I've been doing this almost 50 years. That's a blessing. I'm very fortunate. Very fortunate to do what I do. What I learned was there were rare plants, and even the breadth of what's available. So the education that I continually get to what's out there, what becomes popular, what doesn't. So it's been fun. People have fancy lighting systems and inside greenhouses and all these things that I didn't have when I was a kid. Deep down, I'm a plant guy, so I want things to live as long as possible. They'll say, wow, I've never seen that plant. I've never seen it either. They'll see it in magazines or online. So they get very excited when they see the unusual. There's a lot of reasons why people enjoy plants. Aesthetics, they warm up any space. They provide oxygen, but they also provide a sense of solitude. They can be almost spiritual because they see the beauty of it. And I'm amazed too. I own the company. I help put that together, but I feel like I'm almost detached from it. It teaches me patience, and it teaches me a lot of resilience too, because sometimes it can be a little disheartening because they would sometimes die, unfortunately. I'm still learning little by little. It just has become a very passionate and beautiful hobby because it's very rewarding when you get to see them thrive in your home. I want to be the plant lady. Plants from hobbyists allows growth, which continues to be seen here today at the Maryland Plant Fest. Reporting from the greater Washington, D.C. area, Ronaldo Gonzalez for Matay Agila International. Trusted, connected, on point. Thank you very much, Ronald, ang ating green thumb sa Amerika. Tama. Pero nangyayari yan sa akin, Rikki, yung naging berde yung mga daliri ko. Bakit talaga? Kapag kumakain ako ng mga chichirya na green peas ang flavor, di ba? Nangyayari kaya talaga umahawa yung food color. Pero di ba kapag itatagalog natin ang green thumb, berdeng hinlalaki. Ayan, hindi gusto lahat ko ng yan. daliri. Pero baka naman super plantita sila. Pero Kaya yung mga lahat plantita, talaga aware sila yan na pag sinabi mong green thumb, ang ibig sabihin, meron ka talagang talent sa paghahalaman. Yun, di ba? Yan. Mabuti ng berde ang hinlalaki kesa lahat ng daliri. Kasi okay lang naman kasi hugas kamay lang naman ang katapat nun. Ako naman, pag kumakain ako, usually orange yung daliri ko. Kasi yung favorite ko na chichirya. Alam ko na. Huwag na natin sabihin. Meron din ako niyan. Favorite ko yan. Nako, Nina, direct. Si Direk kasi Friday na. Friday na. Akala naman ni Direk tukol kay Shrek yung balita natin. Ayan, tumalikod na. Hindi na niya mapigil ang kanyang di ba, Nina, marami mga pelikula ngayon ng showing para sa pamilya. Tama, perfect yan for the weekend. Tsaka maraming mga pagkain na kayo ay pwedeng ihanda ngayon basta makasama. Na pwedeng ikaberde ng mga daliri. Paghugas na tayo ng kamay dahil ang impact nagkakaroon na ng mga kaso ng doon nga tayo papunta, diba? Totoo yan. Kailangan panatilihin malinis ang mga kamay bago at pagkakatapos kumain. Yes, ayan. So para laging kulay ng ating mga daliri,
kulay balat. Kulay not green. Yes. Humahaba na So, umaba nagagalit. na. Okay, 10:30 na po. Kalay mo, Nina. Ang saya-saya. Friday na. Yes! Mami-miss po namin kayo, pero 2 days lang dahil sa Monday po, ay, natupakat ka na. Sa sobrang tuwa. Sobrang saya. Alam mo, baon natin to throughout the weekend. Nararamdaman ko na isang buong weekend na puro tawa mangyayari. Babawi naman tayo. Which is not bad, ha? Yeah, it's very, very good. Very good. So, happy weekend po sa inyong lahat. And see you on Monday. At tandaan, narito po kami para maghatid ng balita sa anong dako ng mundo. Happy weekend, everyone! Ako po muli, si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao, Flores na bumabati po ng isang weekend na puno ng halakhak po. Ito ang mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.